So, andito ako sa beanie section because I'm a beanie member and I love beanies. Beanies. Sa pagkakatanda ko, siya si Sheena. Siya yung nagtatattoo ba? Ay, papayato nila gamay or papatangosan ng ilong, parang ganun. Running shoes. Walking shoes. Walking shoes. Mami! Ay! Sino na yung na-out? Ikaw? Ayoko nang Mag-review manalo tayo. talaga. Sobra. Kasi... Patalo ka, sabi mo Yabang. Where is it? It's over there. Where is it? Hello, Miss M. Yung kinuha ni Miss M. Hello, nawala. Mapagbintang ka. Hi, Booms! So, we are here right now with the one and only Miss Benazir Martinez. Siya po ang PNR mural artist po ng place na to. As we can see sa likod. Sobrang ganda po. Sobrang laki niya po. At story po behind bakit po pala yung mag-paint po. Yes. So initially, itong mural na to, it is part of a larger picture. And meaning, back in 2017, I used to be a vandal. No? Pero, but that, yung panahon na yon, it was for my social experiment. It's an academic requirement for a thesis. So ang ginawa ko, kung nakikita niyo yung red string na yan, before, ano siya, in a form of a ginayaman tattoo. So, nung ginawa ko sa isang barangay, I spread emblem, design element na interconnected siya. After ilang days of interviewing respondents, kung may mga napansin sila sa vandal, anong nangyari? Pinalo nila tong ginayaman tattoo. At ginawa nilang street art hunt. So basically, Project Hilabana here, it is a continuing street art movement here in Baguio City and in the Philippines at large. Marami-rami na ang napuntahan itong red thread na to. And that red thread weaves the stories of our contemporary indigenous identities here in the Cordillera region and hopefully soon our indigenous identities sa buong Pilipinas, no? Something to add, no? If you can see, yung mga placement nitong mga indigenous cultural advocates natin, no? Sila yung mga na-meet ko along my creative voyage and mga totoong cultural advocates sila. Meron silang kanya-kanyang advocacy with regards to uplifting their own communities, their own culture, their own roots. Ang pinapakita ko dyan, kaya ganyan ang placement nila is we have this concept of fluidity in spaces. Pinapakita dito yung geographical placement nila sa Cordillera map. Yung nasa baba, yung mga taga-Benguet, mga Ibaloy, and doon sa taas, kung makikita nyo, mayroong mga Itneg, mga Kalinga, Gadang. So, we have different ethno-linguistic groups in the Cordillera and these are the major ones. Fun po gumawa ng art, pero ako po hindi po talaga ako magaling. Parang bond paper pa lang nahihirapan ako i-fill in. Pero itong ganitong kalaking building po, paano niyo po nagawa? Paano? Sobrang taas po. Hindi ko din alam eh. Hindi kasi nag-start ako as parang doing proposals. Kinausap ko yung mga local government units natin to help me raise funds, to help me magkaroon ng scaffolding. So yun, first yun muna yung ginawa ko. No? Pinlano ko muna kung paano ko maaabot yung sa tuktok. And at the same time, syempre, yung idea ko muna, nilagay ko muna siya sa piece of paper. Ikaw lang po talaga nag-paint niyan po. Mag-isa ka, umakit po kayo yung I asked a few mga overall workers. Hindi lang sila construction. So, nagpatulong ako to paint yung mga base, yung base colors, and then the human figures yan, ako na yun. May days po ba na habang nag-painting po kayo biglang umulan? Oo. Saya nga eh. Parang kasi ang dulas ng scaffolding, so... May relevance po ba yung area na to? Like, why this area specifically? Yes, yes. So, lahat ng street art ko, syempre, dapat site-specific yan. It has a story to tell. Basically, ang gusto kong gawin is to activate the area
Kasi yun ang ginagawa ng street art in general. It activates the area, it creates upliftment, it creates cultural relevance. This area in particular, sabi sa akin, nung ritual nito, nung tapos na siya, nagpa-ritual kasi kami. Sabi nila, itong area daw na to, ay may mga spirits dito affected ng war way before. Nung nagkaroon daw dito ng murals like this, naging festive ang kanilang approach, yung mga spirits, parang naging silang masaya. Kasi and nung blessing nito, nagtipon-tipon kaming mga kaibigan ko sila. Tapos sumayaw kami dito and umulan. Nung pitch sa akin, umiiyak daw yung spirits dito. And this is basically a communal space to gather. A space. Yun na sila. This is considered a sacred place now for the people to enjoy the culture and the tradition of Cordillera. So yun yun So, yun ang goal natin. Umayaw tayo niya, hindi umulan. Para sumayaw. Yun. Watching me from across the room, it's so obvious I got you nervous. See, wondering how to get my attention. Yeah, I'm flattered, but it doesn't matter. I might be young, but I know what I want. And it's not love, I'm not in a rush. Yeah, I might laugh along, but I'm just being polite. Don't go thinking I'm yours, you're the last thing on the mind. Busy trying to give it my everything, cause life's not Disney, I don't need a night in shining armor. So you gonna respect that, I got that, expect it. Oh, I'm gonna make it rain, yeah. Let's go. Peter Pan, what is taking? There's a fire, can contain it. I don't need a body save me. Na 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 na. Peter Pan, what is taking? It's my dream, I gotta chase it. I don't see it ever changing. Na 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 na. Hi, Bloom! So, we're now with Miss Virginia Doligas, the manager of Eastern Weaving Bloom. Ayan, thank you so much po sa pagpapaunlap po. Thank you so much po. Welcome to Eastern Weaving, ha? This company has been in existence for almost 114 years. It was founded by an American missionary. She integrated it with the home economics of the first school here in Baguio. Kaya kung ang home economics natin sa school, baking, cooking, gano'n, dinagdag nila ang weaving. Oo, kasi nakita nila ang skill ng Igorot women. We have been exporting our products since the beginning of time. Hanggang ngayon, kahit na nag-COVID, hindi naman kami nahirapan. Hindi naman siya nag-stop. Lalo pa naming pinalakas ang production namin kasi we are not using machine here. Hindi tayo mass produce because we do not want to use machine. It's all hand woven. Nakita nyo naman. Para sa Ate Jo, ang sexy. Salamat. Uy! Wow! Grabe, di ko na-expect na ganito yung... expect kung may kita kami. Pero hindi ganito na super daming iba't ibang varieties. Ganda ng mga... May vest din. I want something purple. Meanwhile... Shayna, may purple! Cute. Shayna pins. Shayna pins. So, andito ako sa beanie section because I'm a beanie member and I love beanies. Beanies. Especially purple ones. So, baka mapabili ako anytime, any soon. Astig siguro ako pag naganto sa QC. Paano naging astig yun? Siyempre, ano ka, hi, konnichiwa, and welcome. Pag may kamay. Imagine mo, init-init sa QC, may ganito. Hi! So, nakita ko na mandidiri ng tayo. I like green.
Pero gusto ko din ng red. Ito kasi yung traditional eh. Nakita ko sa baba, ito yung kalinga na parang style. This is what I like. Bagay ba siya? Bagay ba siya sa akin? I will get this one. Ate Aya, anong kinukuha mo dyan? Anong ganap mo dyan? Ito ang ganda. Parang siyang sparkle, glitter. Hi, Bloom! So, ayun, as you all know, ayoko po talaga gumastos sa Baguio kasi pinabudget ko yung pera ko. But I feel like this is worth it. And para masuportahan na rin yung mga kapwa nating Pilipino kasi gawa nila to. And gawang lokal, di ba? Kung may mga pera tayo pambili ng mga products from ibang bansa, ganun. Syempre, dapat may pera din tayo pambili ng mga gawang lokal, di ba? Girls, nakapag-shopping ba kayo? Ikaw. Ay, sorry. Ito din. Suot-suot na nga. Yes, nakapag-shopping po kami dahil alam nyo ba na itong mga weave products na to, ito ang tatak Pinoy. Wow. Yes, ito yun. At alam naman natin na kapag gawang Pinoy, world class yan yung quality. Kaya please, kung naghahanap kayo ng mga quality products, huwag na kayo lumayo. Baguio na! O, di ba? Huwag niyo po sanang kalimutan po bisitahin tong Easter Weaving Center po dahil, ayan, makikita nyo naman na lahat quality products at pinaghihirapan at made with love talaga, right? Yeah! Alam nyo girls, it's nice kasi kahit modernized na ang Baguio, napapanatili or nape-preserve pa rin nila yung culture nila, yung tradition nila. So makikita mo siya anywhere, like sa daan, yung painting sa pinuntahan natin, yung mga tourist spots nila, yung mga sculpture nila. As in lahat talagang makikita mo sa Baguio and talagang pinapreserve nila yung tradition nila. Kaya ngayon narito po tayo ngayon sa Tamawan Village kung saan makikita po natin yung roots ng Cordillera from its old houses hanggang sa arts. Tara! Libutin na natin ang Tamawan Village. Let's go! Hi, Blooms! So, umakyat po kami. And ito po ang aming view. It's like a bahay kubo here. Restaurant ata to. Pwede kami kumain dito. And nandito ang Ugnayan Gallery. Hi, Gwenny! Hi! Hello, Blooms! So, nandito na po kami sa taas. And nandito po kami ngayon sa Arts. Say hi, Ate Aya. Hi! Ang tawag dito ay Bugnay Gallery. Can we enter? Oh my gosh, bawal yata. Basta ayan. Oh. Nilalapit ko lang yung kamay ko. Sa pagkakatanda ko, siya si Sheena. Siya yung nagtatattoo ba? I'm not sure, pero feeling ko siya si Ayan, yung mga paintings. Siya yung nagtatattoo, di ba? Si Lola, Si Wang Od. Si Wang Od. Lola Wang. Hi Bloom! So right now, nasa Tamawan Village na kaming Beanie with Kuya Kubong! Yes, the artist, the main character for today. Kasi nabalitaan namin Beanie na dito yung nag-sketch like 15 to 20 minutes kung sino man, kung gusto mo ikaw, nanay mo, tatay mo, kuya mo, ate mo. Pwede po makakita ng sample po nung ginawa niyang 15 to 20 Actually, ganito. Yan po. So, ito po yung mga samples ng 15 to 20 minute na sketch namin. Ang sa akin po dito is ito. Tapos ito. Inagawa ko po yung So, ang ibang gawa ko na medyo malaki is ito. Actually, kukunin pa to ng client namin ngayon. Kapag lumagpas na kasi ng 2 tao or naging 3 tao na sa isang papel, hindi siya makukuha at the same day kasi nga medyo malaking papel na yung gagamitin. Nano ba kayo tanggihan nga? Ay, hindi ko mo drawing nga na. Nana siya yung technique para ina, pero dawaton gyapon nimo siya pero dili mo siya buhaton at that moment kasi ang iyahamang gong mood ana is dili pa fix yung mood ana, kumbaga may pagka-perfection siya na. So ang ginahimo na mo, gina-explain sa namo ang ang tama nga process sa pag-painting. Tapos naapoy uban nga ipa-edit nila, papayaton gamay.
Oo, papayaton nila gamay or patangoso ng ilong, parang ganun. So, ang ginagawa namin, nag-i-explain kami na once na automatic yan, once na may iniba kami sa detail na hindi namin nakikita ngayon, actually mag-iiba talaga yung outcome niyan. Yes, and feeling po namin deserve po namin maturuan pong mag-sketch. Sige po, kung gusto niyo naman na mag-try mag-sketch, pwede naman natin may mga lapis po tayo dito. Yay! Pag tinatawag kasi sila nakagano siya. Go na!